Hindi naman nagbabasa ng libro. Sabi ko nga ito, that you can accept gifts. Si Lacson, Sir Duterte, I can forgive him because he's not a lawyer. I quoted the very words, anti-graft and corrupt practices. There is an exception there. Nominal. I use the word nominal. Out of gratitude. Anong Pilipino gano'n? Hindi naman ako basta ng bunganga. Tapos si Leni talaga kasi illegal and unconstitutional. Ay, sabi ko, ma'am, kung ikaw ang presidente ng Great Pilipinas, patay. You do not even read the book. And that is a major policy. Magtanggap ka. That is a policy. Yeah. Ngayon, kung you are able to solve a crime, tapos bigyan ka ng Mercedes-Benz, potang ina, kalukuhan na yan. Ibig sabihin, tinakot mo na yung nakidnap na ako na kikidnap sa iyo sunod. Mercedes-Benz. Usually man, ma'am, kasi 21 years ako mayor. Si Aileen, chief of staff ko. Karamihan nakikita ko magpadala ng pansit o lechon. Ano pa ba niya sa kainin lang yan? Ang akin lang noon sa Davao, do not demand, huwag kang maghingi. Pero kung ibigay, after sa trabaho, ginawa mo, pinakita mo, tanggapin mo.